Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Santiago. Taong 1955, Bulata, Negros Occidental. Si Santiago ay isang lalaking may matibay na pananampalataya na may malakas na paniniwala pagdating sa mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Ang Bulata noon ay isang tagong paraiso, payapa, ngunit balot ng mga kwento ng mga matatanda ukol sa mga nilalang na nagsasama-sama sa dilim. Hindi pa aspalto ang mga daan, at ang tanging ilaw sa gabi ay ang kabilugan ng buwan at ang kurap na nagmumula sa mga lamparenya. Masiyahin ang mga tao sa lugar, tila bagay na walang problema kahit payak ang kanilang pamumuhay. Sanay na sila sa simpleng buhay pinuno, kaya lahat ng pagsubok ay hindi nagiging tinik para sa bawat isa. At ang tanging inaalala lang nila ay ang mga pangyayaring may kaugnayan sa lihim na karunungan at sa mga nilalang na hindi nakikita. Lahat kasi ng mga taga roon, hindi may pagkakaila na nakakita na ng mga nilalang, kagaya ng mga engkanto at mga elemento. Pero ang kinakatakutan nila sa lahat ay yung mga nilalang na nagbabalat kayo bilang mga tao. Magmula rin noong bata pa siya, namulat na siya sa ganoong bagay, kaya sa kanyang pagtanda, alam na niya kung ano ang kinakailangan niyang gawin para makaiwas. Batid ni Santiago na maraming aswang sa lugar nila, kaya sa araw-araw na kanilang pamumuhay, nagiging maingat sila sa lahat ng aspeto ng pakikipag-ugnay sa mga taong hindi nila kakilala. Ngunit gaano man katindi ang pamamaraan ng kanilang pag-iwas, tila bang patuloy pa rin silang nilalapitan ng disgrasya. Isang gabi, habang ang dagat ay tila kumukulo sa katahimikan, isang kakaibang tangis ang narinig ni Santiago mula sa sulok ng kanilang kural. Alam niya ang tunog ng hayop, ngunit ang narinig niya ay hindi ungol ng baboy o kahol ng aso. Ito ay isang matalim na huni, tila isang malaking ibon na may pakpak na yari sa lunang basa. Ayon sa kanya, gabi-gabi nila itong nagiging bisita dahil sa buntis na kapitbahay nila. Para sa iba, normal ang ganoong kaganapan. Pero para kay Santiago, ang bagay na ito ay kinakailangan nilang pagtuunan ng pansin. Hindi nila maaaring isakripisyo ang buhay ng mga inosente para lamang sa katahimikan na inaasam nila. Dagdag pa niya na, matagal na niyang tinutulan ng ganoong mga pangyayari, dahilan para kagalitan siya ng mga nilalang na nananalasa sa lugar nila. Matapos niyang marinig ang huni, hindi na nag-atubili si Santiago. Dahan-dahan niyang binunot ang kanyang talibong na nakasabit sa haligi ng bahay. Alam niyang hindi ordinaryong magnanakaw ang kanyang kahaharapin. Ang kalaban niya ay nilalang na sumisipsip ng buhay mula sa sinapupunan. Makalipas ang ilang minutong pakikiramdam, dito na siya napalingon sa kanyang asawa kasabay ng pagsenyas niya upang manatili itong tahimik. Matapos nun, dito na siya naglakad papalabas habang pinakikiramdaman ng mabilis na pagbigat ng hangin. At nang mabuksan na niya ang pintuan, bumungad sa kanya ang malakas na liwanag ng buwan. Maya-maya pa, pagdating niya sa likod ng koral, tumigil ang huni. Doon, sa ibabaw ng malaking puno ng santol, malapit sa tahanan ng kapitbahay nila, may nakita siyang isang figura. Ito ay parang isang malaking payong na nakatutok sa sanga. Maitim, mabalahibo, at may matang nagbabaga na tila uling na inihipan. Matapos niya itong masilayan, pabulong siyang nagwika sa hanginang, "Umalis ka rito. Hindi mo makukuha ang bata. Alam ko kung sino ka." Ngunit sa halip na matakot, ang nilalang ay naglabas ng isang tunog
na parang bakal na kinakaskas sa semento. Mabilis pa sa kurap ng mata, bumaba ang nilalang at lumapag sa lupa. Dito na nakita ni Santiago ang tunay nitong anyo. Sa kanyang pagmamasid, nakita niya ang mahaba nitong dila na lumabas sa bibig. Kapansin-pansin din ang mahahaba nitong mga daliri na nakabaon sa lupa kung saan ito gumagapang. Dahil sa pangyayaring yon, kagad naman niyang itinaas ang kanyang kaliwang kamay kung saan naroon ang supot ng asin at bawang. Hindi siya nagdalawang isip na isaboy ito hanggang sa ang nilalang ay napilitan ng umatras. Sa isang iglap, ang anyo nito ay nagbago. Mula sa pagiging tila malaking ibon, naging isa itong matandang lalaki na may baluktot na katawan. Ngunit ang mga kuko nito'y matalim pa rin at ang kanyang balat ay nanatiling kulay abo. Pagpang-abot ng kanilang tingin, bigla itong nagwika sa kanya ng, Santiago naman, huwag kang makialam kung ayaw mong ikaw ang aming unahin. Baka nakakalimutan mo, kilala namin ang bawat isa sa mga kamag-anak mo. Ngunit sa halip na matinag, tinatagan niya ang kanyang loob. Alam niyang ang kanyang pananampalataya ang kanyang pinakamalakas na sandata at sa panahong yon, ang takot niya sa mga aswang ay matagal na niyang naiwaklit sa kanyang katawan. Walang sabi-sabi, kagad niyang binigkas ang mga orasyon na natutunan niya. Mga salitang hindi nauunawaan ng karaniwang tao, ngunit nagpapanginig sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa gitna ng tensyon, biglang umiyak ang babaeng may daladalang sanggol sa sinapupunan. Hindi na kasi nito maatim ang presensya ng nilalang na sa bawat segundong dumaraan, para siyang tinutusok ng malalaking karayom sa kanyang laman. Nang marinig naman niya ang impit na pag-iyak ng buntis, lalong nag-alab ang kanyang determinasyon. Alam niya na hindi lamang pananakot ang ginagawa ng nilalang. Sinisimulan na nitong limasin ang lakas ng mag-ina gamit ang itim na mahika. Ang bawat luhang pumapatak mula sa babae ay tila nagsisilbing pagkain sa halip na nasa harap niya. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, muli niyang narinig ang baluktot na boses ng nilalang. Santiago, ang panalangin mo'y walang saysay sa gutom na nararamdaman ko. Ibigay mo sa akin ang alay o kukunin ko ang lahat ng sayo. Matapos itong sambitin ng nilalang, bigla itong sumugod ng walang pakundangan. Ang mga matatalim na kuko nito ay humiwa sa hangin na muntik nang maabot ang kanyang dibdib. Ngunit dahil sa liksi, naiwan niya ang lahat ng pag-atake. At sa muli niya ritong pagdistansya, naisaboy niya ang huling dakot ng asin na may kasamang bawang. Direkta sa mukha yun ng matanda. Isang nakakangilong tili ang biglang umalingaw-ngaw sa buong paligid, kasabay ng paglabas ng itim na usok mula sa mukha ng matanda. Kaagad din itong nakaramdam ng panghihina, sa puntong bago pa man kumawala ang kanyang ulirat, pinili na nitong tumakas. Pagtahimik ng paligid, si Santiago naman ay dali-daling naglakad pabalik ng bahay. Hindi na niya kinausap ang pamilya ng buntis dahil alam niyang nasa mabuti na rin itong kalagayan. Dumaan ang mga araw, hindi na ito binisita ng nilalang. Ngunit tuwing umaga, habang naghahanap buhay siya, kapansin-pansin ng mga taong may kakaibang mukha. Yun bang parang laylay ang kanilang balat na pinipilit nilang ituwid para pakibagayan ang mga tao sa paligid. Marami sa mga ganoong nilalang ang nagmamasid sa bahay na yon na para bang pinag-aaralan nito ang kilos ng bawat isa sa loob ng kanilang pamilya. Kaya nang mapansin niyo ni Santiago, kagad niyang inabisuhan ng asawa ng biktima na mag-ingat. Ngunit nang marinig nito ang salaysay niya, para bang minasama pa siya nito. Wika nung lalaki. At sino naman ang nagsabi niyan sa'yo?
Kung pinagdidiskitahan nyo kami, huwag ngayon, Santiago. Marami kaming problema, kaya hindi ako makakasabay sa biro ninyo. Alam kong may mga aswang. Naniniwala ako sa mga yan. Pero hindi naman yata tama na ipanakot mo sila sa amin. Matagal nang walang aswang sa lugar na to. At kung may dumayo man, hindi yun makakalapit dito. Kaya ito nasabi ng lalaki ay dahil sa mga kakilala nitong manggagamot na naninirahan hindi kalayuan sa baryo. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito sa kanya, hindi siya natinag. Ni hindi rin ito naging sanhi upang magbago ang kanyang mga inilahad. Nasa sayo naman yan kung hindi ka maniniwala. Ako naman nagmamagandang loob lang. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, kagad siyang umalis. Hindi niya na ito hinarap pa dahil pakiramdam niya parang nagkaroon pa siya rito ng kasalanan kahit ang pakay niya ay para sa ikabubuti ng asawa't anak nito. Pagkaraan pa ng ilang araw, nagpatuloy ang pagmamasid ng mga nilalang na nagbabalat kayo bilang tao. Akala niya yun lang ang problema, pero pagtungtong ng Biyernes, isang matandang lalaki ang nakita niyang may kakaibang hawak na bagay sa kamay. Isang maliit na bote ang kanyang nakita na may mga gumagapang na insekto sa loob. Di rin lumalabas ang mga insektong yon kahit walang takip ang bote na hawak nito. Yun bang parang may sarili itong buhay? Nang makita niya ang matanda, dito na siya kinabahan ng husto. Sa lahat kasi ng nilalang na kanyang nasilayan, ang taong yon ang natatanging nagtataglay ng madilim na enerhiya. Ibig sabihin nun may tangan itong aral, kagaya ng mga antingerong kakilala niya. Dahil sa kanyang mga nasilayan, hindi na siya mapakali. Ang titig ng matandang lalaki ay tila nanuot sa kanyang buto. Malamig, walang emosyon, at puno ng kamatayan. Maya-maya pa, biglang ibinaba ng matanda ang boteng hawak nito, kasabay ng dali-dali nilang pagkalat ng mga insekto. Kagad itong bumaon sa ilalim ng lupa hanggang sa tuluyan na itong mawala. At nang maglaho na yon, tsaka naman umalis ang matanda. Pagsapit ng gabi, binalot ng kakaibang katahimikan ng bahay nila. Ikinuwento na rin niya ang lahat sa kanyang asawa para naman kahit papaano'y may alam ito. Pagkatapos nun, dito nila napansin ang kakaibang katahimikan na lumalaganap sa paligid. Maya-maya pa, may napansin na silang kakaiba sa ilalim ng sahig nilang gawa sa kawayan. May mga narinig na rin silang parang kumakamot at mga maliliit na parang sabay-sabay na gumagalaw. Hindi nagtagal, biglang sumigaw ang kanyang asawa. At mula sa mga siwang ng dingding, dagsang lumabas ang mga itim na insekto na kahawig ng mga insektong nakita niya sa loob ng bote ng matanda. Ang mga ito'y hindi basta-bastang mga langgam o ipis. Ang mga ito'y may mga mukha ng tila tao at naglalabas ng malapot na itim na likido. Alam ni Santiago na isa yon sa aral ng matanda, kaya hindi niya pinangahasan na ito ay lapitan. Sa bilis ng pangyayari, halos mapuno ng mga itim na insekto ang kanilang sahig na kawayan. Ang bawat paggapang ng mga ito ay nag-iiwan ng malapot na likido na may masangsang na amoy. Amoy ng nabubulok na laman at basang lupa. Batid ni Santiago na ito'y isang uri ng pamarusa o barang na ipinadala ng matandang nakita niya noong umaga. Bagaman limitado ang kanyang kaalaman sa lihim na karunungan, ang kanyang pananampalataya ang nagsilbing kalasag niya. Huwag kang gagalaw. Huwag mong hahayaan na dumikit sila sa balat mo. Bulong niya sa kanyang asawa habang dahan-dahang umaatras. Mabilis na kinuha ni Santiago ang isang garapon ng langis na nasa altar nila. Pagmamay-ari ito ng lolo niya noong mga panahong yon ay nabubuhay pa. Pagkakuha niya rito, kagad niya yung inayos sa paligid kung saan sila naroon. Matapos nun, hinintay nila na makalapit ang mga nilalang
hanggang sa dito niya na napansin na parang napapaso na ang mga ito. Ang bawat insektong tumatama sa linyang may langis ay sumasabog at nagiging itim na abo. Dahil sa pangyayari, marami sa mga nilalang ang pinaligiran na lamang sila bago ito nagkanya-kanyang maghanap ng daan papalabas ng bahay. At nang tuluyan na itong mawala, isang iyak ng lalaki ang kanilang narinig. Nagmumula ito sa tahanan ng kanilang kapitbahay, kaya dali-dali siyang lumabas para matingnan ang kasalukuyang nangyayari. Paglapit niya sa bahay nito, doon niya nakita ang binata malapit sa pinto na nakabukas na. Punong-puno ng putik na may kasuklam-suklam na amoy ang pinto na para bang idinikit yun doon ng isang baliw na napadaan lamang sa lugar. Ilang beses siyang tumawag mula sa labas, pero walang sumasagot hanggang sa may marinig siyang pag-uusap na nagmumula malapit sa bintana. Dala ng kuryosidad, napilitan siyang sumilip at doon nakita niya ang asawa ng babae na nakalupasay sa sahig kasama ang kanyang mga magulang habang bitbit ang sanggol nila na wala ng buhay. Nangingitim na ang katawan ng bata at sa estado nito, parang hinigop ng kung anong nilalang ang dugo nito. Batid din niya na hindi pa kabuwanan ng sanggol, kaya posibleng napilitan itong ilabas ng kanyang ina upang hindi yun malason. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dito na rin niya nakita ang babae na paika-ikang naglalakad habang duguan ang binti nito. Namumutla na rin yun at sa estado nito parang malapit na itong mamatay. Hindi nagtagal, kagaya ng inaasahan, bigla itong nabuwal. At nung humandusay yun sa sahig, hindi na ito nakatayo pa. Nagdulot ito ng pagkaalarma sa kanyang pamilya na siyang naging sanhi upang magsilabasa ng mga ito para humingi ng tulong. Paglabas ng asawa ng biktima, bigla itong napahinto nang siya ay makita. Santiago, kanina ka pa ba dyan? Kakarating ko lang. Narinig ko ang ingay sa loob ng bahay ninyo. Kaya inaasahan ko na may nangyaring hindi maganda. Nang marinig naman ito ng kanyang kakilala, hindi na yun sumagot. Bagkus nakiusap ito sa kanya na kung maaari, tumulong na sa kanila. Kaya naman nang marinig niya ito, hindi siya nagdalawang isip. At sa kanilang paglalakad, dito nila napag-usapan ng tungkol sa mga kaganapan. Ayon kay Santiago, na habang abala sila sa mga insekto, ang aswang na sinabi niya sa lalaki noon ay dumating. Nakapasok ito sa loob ng bahay na kung saan bago pa man nila yun malaman, nakalapit na ito sa silid ng kanyang kinakasama. At ang mas malala pa, pumasok na sa pagkababae ng buntis ang dila nitong kasing kapal lang ng sinulid. Nasaksihan ito mismo ng lalaki, kaya hindi ito pupwedeng magkamali. Dagdag pa nito na, pagkatapos ng mga pangyayaring yon, sinubukan nilang hulihin ang nilalang. Nakipagbuno sila rito, ngunit dahil sa lakas at likse nito, wala rin silang nagawa. Kalaunan, pagbalik nito sa siwang kung saan ito dumaan, kagad ito roong lumusot at hindi na nila yon nakita pa. Nang marinig naman ni Santiago ang sinabi ng kanyang kasama, napabuntong hininga na lang siya habang nag-iisip ng malalim. Hindi na rin siya nagsalita, lalo pat alam niya na kasalukuyan pa itong nagdadalamhati. Ilang minuto ang lumipas. Narating nila ang bahay ng matandang manggagamot. Si Aling Puring, ang matandang bao na halos 30 dekada nang tumutulong sa may mga sakit sa baryo. Nadatnan nilang sarado ang bahay nito. Gawa ng sa mga oras na yon, mag-aalas-2 pa lamang ng madaling araw. Bagaman nahihiya, naglakas loob silang kumatok upang marinig ng matanda ang kanilang mga hinaing. Nagtagal ng ilang minuto ang kanilang paghihintay bago ito lumabas bitbit ang isang maliit na gasera. At nang makita sila nito, kagad sila nitong pinapasok sa loob.
Pagsarado ni Aling Puring ng pinto, pinaupo sila nito habang inilalapag ang gasera sa mesang pumapagitan sa kanila. Matapos nun, dito na nagtanong ang matanda kung ano ang kailangan nila. Batid nito na hindi sila pupunta ng ganoong oras kung walang nangyaring kakaiba sa kanila. Kaya naman nang marinig ito ng asawa ng biktima, kagad nitong inilahad ang mga pangyayari sa loob ng kanilang bahay. Nang marinig naman ito ni Aling Puring, dali-dali itong kumuha ng mga gamit upang sumama sa kanila pabalik. Ayon sa matanda, ang bagay na yon ay hindi po pwedeng pag-usapan lang, lalo pat may mga namatay. Naniniwala rin ito na posibleng kilala niya ang aswang, kaya mapupuntahan nila ang bahay nito kung mapapatunayan nila ito. Mariin din itong inilahad na sa oras na makilala nila ang nilalang, hindi ito magdadalawang isip na yon ay hulihin at paslangin sa kanilang harapan. Nabanggit din ito sa kanila na Ang tunay na hustisya ay nasusukat sa kabayaran. Kung buhay ang kinuha, buhay din ang matimbang na kapalit. Hindi tayo papayag na malusutan tayo ng nilalang na ito dahil kapag hindi natin siya pinarusahan, maghahangad pa siya ng mas maraming biktima. Nang marinig naman yon ni Santiago, dito niya na isiningit ang patungkol sa mambabarang na umatake din sa bahay nila. Mariin din niyang inilahad na posibleng may kaugnayan ito sa nilalang na pumatay sa mag-ina, kaya kinakailangan din nila itong mapagtuunan ng pansin. Ngunit ang tanging sagot lamang sa kanya ng matanda ay hindi muna nila yon uunahin. Mas importante ang kaso ng mag-ina, kaya yon ang pagtutuunan nila. At nang marinig naman ito ni Santiago, narespeto na lang niya ang naging desisyon nito. Sa isip-isip niya, may punto naman kahit papaano ang matanda. Pagdating nila ng bahay, dito niya nakita ang mga kakilala nila na nagkakatipo na. Ang labi ng mag-ina ay nakabalot na sa puting tela, habang ang mga kapatid at mga magulang nito ay walang humpay na humihikbi sa tabi ng higaan kung saan yon nakaratay. Nang masipat naman yon ni Aling Puring, kagad ito roong lumapit habang nagdarasal. At nung hawiin na nito ang kumot, dito bumungad sa kanila ang nagkukulay lilang balat ng babae. Dilat na dilat din ang mga mata nito na ayon sa mga kadugo, hindi nila kayang isara. Pagkarinig naman ng matanda sa kanilang sinabi, kagad naman itong sumagot ng, Hindi nyo talaga yan maisasara hanggat hindi nyo na ibibigay ang hustisya na hinahanap niya. Tandaan ninyo, ang kaluluwa ng mga taong napatay ng aswang o anumang nilalang na nasa panig ng kaliwa ay habang buhay nagagala at hindi matatahimik kahit anong dasalang ialay natin sa kanila. Para naman matulungan natin ang kanilang kaluluwa, kailangang may gawin tayo. Pagbayarin natin ang may sala at sa ganoong paraan sila'y matatahimik. Siya nga pala, ipinapakiusap ko sa inyong lahat na huwag niyo munang ipagsasabi ang tungkol dito. Masela ng impormasyong ito dahil kapag nalaman ito ng nilala, mapipilitan yung tumakas. At kapag nangyari yon, hindi na natin siya mahahanap kailanman. matapos itong sabihin ni Aling Puring, lahat ng kadugo ng mag-ina ay sumang-ayon. Maya-maya pa, nagdesisyon na ang mga ito na isarado ang pinto ng bahay at abisuhan ng mga pumunta na umuwi na muna. Kinakailangan nila itong gawin upang mapaghandaan ng ritual na gagawin ng manggagamot. Magkakalahating oras din yung naghanda ng mga sangkap bago nito sinimula ng pagdarasal ng orasyon. Kalaunan nang matapos na nito ang lahat, tsaka nito inilapat ang kanyang palad sa noo ng yumaong ina upang pakiramdaman ang kalagayan ng kaluluwa nito
at ang presensya ng marka ng nilalang na naiwan sa kanya. Nagtagal ito ng ilang minuto bago nito nakilala ang umataking aswang. At ayon sa matanda, ang nilalang na yon ay madalas sa kanilang lugar. Maging ito man, hindi nito inaasahang aatake ito ng isa sa kanyang mga kababaryo. Marahil hindi na kinaya ng nilalang ang matinding gutom, kaya ito nagdesisyon ng ganon. Pagtatapat pa nito na, dahil sa pananalo, posibleng lumayas na ito sa lugar nila. Kaya sa lalong madaling panahon, kailangan na nila itong makumpronta. Hindi maaaring makalabas ang nilalang sa baryo nang sa gayoy hindi sila mahirapan sa pagtugis dito. Nang marinig naman ito ng asawa ng namatay, kaagad itong nagbigay ng opinyon. Gusto mo, Aling Puring? Puntahan na natin yung tao na yan ngayon din. Huwag na tayo magsayang ng oras. Kilala na natin siya. Alam na rin natin ang lugar na pinagtataguan niya. Ngunit nang marinig ito ng matanda, inilahad nito na hindi nila kinakailangang kumilos noong mismong gabi dahil posibleng hindi pa yon nakakauwi. Marami din itong inilahad na kinakailangan nilang maghintay hanggang kinabukasan. Sa pamamagitan nito, aakalain ng nilalang na hindi siya natuklasan. Magiging kampante siya at yon ang gagamitin nila upang mahuli nila ito ng mabilis at walang kahirap-hirap. Dahil sa plano ng manggagamot, wala silang nagawa kundi ang sumunod. Hindi nagtagal nang wala na itong gagawin sa labi, tsaka pa lamang nila ito pinagpahinga. Kinabukasan na nila yon inilagay sa kabaong dahil sa wala pa naman silang mapagkukunan ng kahoy na kanilang papandayin. Kaya pagpatak pa lamang ng 4:00, kagad nang kumilos ang mga kadugo ng biktima. Tumungtong ang 5:00, ang kabaong ay tapos na at ang pagmamasid nila Santiago ay nagawa na rin nila. Nakita na nila ang kanilang pakay, kaya naman nagmamadali na silang umusan hanggang sa marating nila ang likurang parte ng tahanan kung saan yon nanunuluyan. Pagsilay nila sa lugar na yon, dito nila nakita ang lalaki na nag-aayos ng mga tanim nitong halaman sa bakuran na para bang isa itong pangkaraniwang tao. Kinakausap din ito ang mga dumaraan, animoy wala itong itinatago sa kanyang katawan. Nang masipat naman yon ni Aling Puring, kagad silang naglakad. Pagdating nila sa gilid ng bahay kung saan ito nagsasaboy ng tubig, bigla itong napabalikwas na para bang nakakita ito ng multo. Kagad nitong sinubukang tumakbo para makalayo, pero sa unang hakbang pa lang nito, nanigas na ang buo nitong katawan. Ano man ang gawin ng nilalang na yon, hindi na ito makakilos. At ang masaklap pa, nawalan na rin ito ng kakayahan na magsalita. Yung boses nito para na lang ding umuungol habang pinipilit nitong tumingin sa lugar kung saan sila naroon. Pagkaraan ng ilang minuto, tuluyan na itong nalapitan nila Santiago. At nang makaharap na ito ng manggagamot sa pamamagitan ng 2 buhay na salita, na kaya niya itong mapaluhod. Sa puntong yun, umiiyak na ang nilalang. Sinusubukan na nitong magmakaawa sa kanila upang maisalba ang kanyang buhay. Ngunit gaano man ito kahusay sa pagmamakaawa, hindi ito naging epektibo para sa kanila. Ano man kasi ang gawin ng nilalang, nananatiling demonyo siya sa paningin ni Puring. Hindi ba't alam mo na ang batas ng tao sa mga nagkakasalang aswang? Kapalit ng buhay na kinuha mo ay ang buhay na tangan mo. Magdasal ka na. Magmakaawa ka. Baka ika'y marinig pa ng ating Panginoon. Dahil sa sinabi ng manggagamot, mas lalo pang umatungal ang nilalang sa pag-iyak. Pilit nitong hinahawakan ng paa ng matanda, pero sa tuwing susubukan niya ito para siyang napapaso. Gayunpaman, hindi nagpatinag ang nilalang. Dala ng matinding desperasyon, ginawa nito ang lahat upang umayon sa kanya ang pagkakataon.
Ngunit tila bang hindi ito naging madali. Ramdam na ramdam kasi nito. Iisang bagay lang ang nais ng mga taong dumakip sa kanya na malaman. At yun ay walang iba, kundi ang kanyang dahilan ng pagpaslang sa mag-ina. Naniniwala ang manggagamot na ang ginawa nito ay hindi lang tungkol sa sanggol, kundi may mas malalim pa itong dahilan. Kaya naman nang marinig ito ng lalaki, dito na ito biglang tumigil sa pag-iyak. Kagad itong tumingin ng seryoso sa matanda, kasabay ng dahan-dahan itong pagsasalita. Hindi nakatakda na mamatay ang babaeng yon. Hindi ko siya gustong patayin dahil ang nais ko lang makuhang masarap na amoy ng anak niya. Ang nangyari kagabi ay isang utos. May nilalang na mas mataas na kapangyarihan ang naghangad sa kanyang kaluluwa. Pakiusap, Aling Puring. Buhayin mo ako. Hindi ko kagustuhan ang lahat ng ito. Ako ay isang biktima lamang katulad ng babaeng yon. Ngunit nang marinig ito ng asawa ng biktima, hindi ito nakapagtimpi. Kagad nitong hinambalos ng hawak nitong itak ang lalaki habang paulit-ulit na minumura. Gusto niya na yung patayin pero dahil sa pag-awat nila Santiago, hindi ito natuloy. Maya-maya pa, ipinag-utos ng manggagamot na ilayo sa kanilang nahuli ang asawa ng mag-ina. Ayon dito, hindi nila yun kailangan dahil mas lalo lang nitong guguluhin ang kanyang pinaplano. Kaya naman nang marinig ito ng sarili nitong mga kadugo, di na rin ito nagdalawang isip na kumilos. Paghawak nila sa lalaki, pilit naman yung nagpumiglas, pero kalaunay wala na rin itong nagawa. At nang mailayo na ito, tsaka naman nila ipinasok ang lalaki sa mismong bahay kung saan yon nanunuluyan. Pagsara nila ng pinto, dali-dali nilang binuksan ang mga nakasarang bintana sa likuran. At nang makapasok na ang liwanag, bumungad sa kanila ang mga karneng nakasabit sa kisame. Yung iba inaamag na, indikasyon na hindi ito naaalagaan ng nilalang. Sa may bandang kusina rin ng bahay, may mga nakita silang sako na naglalaman ng mga buto ng bata. Kaya naman nang matuklasan nila ito, labis ang naramdaman nilang galit sa nilalang. Kahit si Aling Puring, hindi nakapagtimpi sa kanyang galit, dahilan para parusahan ito ang aswang, gamit ang mga orasyon at latigong may baong dasal. Nagtagal ng halos 2 oras ang ginawa nilang pamamarusa bago sila tuluyang nakontento. Pagkatapos ng ganoong pangyayari, binigyan nila ng pagkakataon ng aswang na makapagpahinga. Bandang 12:00 na ng tanghali nila ito binalikan upang makasiguro na may sapat na itong lakas para makasagot sa kanilang mga katanungan. Pagbalik nila sa bahay nito, nadatnan nila itong nakagapos habang tulalang nakatingin sa kawalan. Sa sobrang pagod at pinsala ng aswang, ni hindi na nito naramdaman ang kanilang pagdating. At kung hindi pa sila humarap dito, di pa sila nito masisilayan. Sa punto ring yun pinuno, kasama na nila ang asawa ng biktima. Kalmado na ito dahil sa mga payo ng manggagamot na tumutulong sa kanila. At nang makaharap na nito ang nilalang, tsaka yun seryosong nagtanong kung bakit nito nagawa ang karumal-dumal na bagay. Ipinangako rin ito na mamamatay ito kung sakali mang hindi ito makikipagtulungan sa kanila. Ngunit nang marinig ito ng nilalang, bahagya naman yung napangisi kasabay ng pagdura nito ng dugo sa lupa. Makipagtulungan man ako o hindi, alam ko namang papatayin niyo ako eh. Pero hindi na bale. Sisiguraduhin ko na susunod din kayo. Gusto niyong malaman ng totoo, hindi ba? Sasabihin ko sa inyo ang lahat, kaya makinig kayo ng mabuti. Sa lugar na ito, ang bawat aswang ay pinamamahalaan ng isang tao. Hindi kami kumikilos kung hindi umaayon sa kanyang kagustuhan. Siya ang aming sinusunod sa lahat ng bagay,
Kaya ang mga nangyayari rito ay kanya ring kagustuhan. Ito rin ang nagiging daan namin upang basagin ang sumpa ng pananalo. At ang taong tinutukoy ko ay walang iba kundi si Hermano, yung matandang baon na nakatira sa paanan ng bundok sa harapan ng baryong ito. Siya ang taong hinahanap ninyo. Siya rin ang nag-utos sa akin na patayin ang mag-ina dahil kailangan niya ang inosente nitong kaluluwa. Ano man ang gagawin niya, posibleng may kaugnayan ito sa paparating na kabilugan ng buwan, kaya kailangan niyong magmadali. At nga pala, merong isa rito sa inyo, ang parang tipo ng aming Panginoon. Hindi ko na sasabihin kung sino, pero alam kong alam mo kung sino ka at kung ano ang ugnayan ninyong dalawa. Nang marinig nila ang sinabi nito, sa galit ng asawa ng mga biktima, bigla itong humugot ng bolo na nakasukbit sa kapatid niya. Walang sabi-sabi, nang makahanap ito ng pagkakataon, kaagad nitong initak ang lalaki habang yon ay nagsasalita pa. Mabilis na tumarak sa bungo nito ang talim ng bolo, dahilan ng mabilisan nitong pagkamatay. Pagkahandusay nito sa lupa, dali-dali itong tinulungan ni Aling Puring, pero huli na ang lahat. Agarang namatay ang nilalang dahil umabot hanggang utak ang talim ng armas na ginamit nito. Matapos ang pangyayari, napatingin lang naman doon ang matanda habang hindi makapagsalita. Bakas sa mukha niya ang galit, ngunit hindi niya ito masabi sa lalaking pawang nangungulila lamang sa kanyang pamilya. Kaya sa halip na magalit, inunawa niya ang estado at emosyong nararamdaman nito. Matapos ang pangyayari, nagdesisyon na silang hanapin ang matandang pinangalanan ng nilalang. Alam ng manggagamot kung saan sila pupunta, kaya hindi sila nagmadali. Pagtatapat pa nito na, hindi isang ordinaryong mambabarang si Hermano dahil sa lahat ng natalo at nakilala nitong mambabarang, tanging ang taong yon ang nagawang makapag-alipin ng mga aswang. Nabanggit din ito na matagal na silang nagkaroon ng hidwaan ng nilalang, ngunit sa halip na makipagtuos, pinili na lamang ni Aling Puring na malagay sa tahimik. Ang rason niya, tuso si Hermano. Hindi ito nakikipaglaban ng patas, at kapag nagkaroon ito ng pagkakataon, gagamitin ito ang mga kahinaan ng kanyang kalaban. Sanay ito na makipaglaban ng marumi, kaya pinangingilagan din ito ng marami. Pagkaraan ng ilang oras, sa gitna ng katahimikan ng gabi, tinahak nila ang daan patungo sa bundok. Kasama niya si Aling Puring, ang ilang kalalakihang kadugo ng asawa at ang mismong asawa ng namatay na si Mateo. Kung dati may bahid ng takot sa mukha nito, sa mga sandaling yon pinuno, kapansin-pansin na parang wala na itong pakialam anuman ang mangyari sa kanila. Maya-maya pa, nang abot tanaw na nila ang paanan ng bundok, dito na sila tumigil sa paglalakad. Tahimik nilang pinagmasdan ang paligid hanggang sa makita nila ang bahay ni Hermano na may maliit na sigang naroon sa loob nito. Pagkatapos nun, dahan-dahan na sila roong lumapit. Ang paligid ay balot ng amoy ng sunog na kamangyan at bulok na malansang isda. Habang papalapit sila, ang hangin ay tila nagiging malapot. Palatandaan na ang lugar ay protektado ng itim na karunungan. Maya-maya pa, biglang huminto si Aling Puring, sabay taas ng kaliwang kamay nito. Huwag mo na kayong hahakbang. Pagkasambit niya nito, kumuha siya sa kanyang maliit na sisidlaan ng bendisyonadong langis at iwinisik sa lupa. Sa bawat patak may lumalabas na usok mula sa dumuhan na tila may mga hindi nakikitang hadlang na nasusunog. Hindi naglaon, nang makapasok na sila sa bakuran, dito nila nakita ang pintuan ng bahay ay kusang bumubukas.
Doon, sa gitna ng silid, nakaupo ang matandang si Hermano. Hindi ito lumilingon sa kanila na para bang meron itong pinagkakaabalahan. Maya-maya pa, nagpatuloy sila sa paglakad hanggang sa makalapit na sila ng pinto na kung saan dito nila ito nakita na naghahalo ng itim na likido sa loob ng bungo ng isang tao. Inaasahan ko ang inyong pagdating, Puring. At kasama mo pala ang lalaking may matibay na pananampalataya, si Santiago. Matapos nitong magwika, tumingin ito sa kinaroroonan niya habang nakangiti. Alam mo ba, Santiago, na ang iyong panalangin ay parang musika sa aking pandinig. Masarap basagin ang isang pusong puno ng liwanag. Ngunit pagkatapos nitong magsalita, bigla itong sinugod ni Mateo. Hindi na yon nakapagpigil dahil sa bugso ng galit dulot ng pagkawala ng kanyang mag-ina. Ngunit bago pa man siya makalapit, isang kumpas lang ng kamay ni Hermano ay tumilapon nito patungo sa dingding ng bahay, tila hinampas ng isang higanting puwersa na hindi nila nakikita. Dahil sa pangyayari, dito na rin nagsimulang magbigkas ng mga buhay na salita si Aling Puring. Kinontra nito ang lahat ng orasyon ni Hermano upang ipagtanggol ang kanilang kasama hanggang sa ang bahay ng mambabarang ay naging sentro na ng isang espiritual na bagyo. At habang nangyayari ito, dito na naglabas si Hermano ng mga itim na insekto mula sa kanyang manggas. Ngunit mabilis itong sinalag ni Santiago gamit ang kanyang itak at dakot ng asin at bawang. Nang makita naman yon ng kanyang mga kasama, kagad naman itong kumilos para tulungan sila. At sa isang kisap mata, tuluyan na ngang nagkagulo sa loob ng kubo. Lahat ng mga kasama niya ay nagtulungan para matalo ang matanda, pero dahil sa lakas nito, sila'y nanatiling bigo hanggang sa magdesisyon na silang lumabas ng bahay. Pagdating nila sa bakuran, dito nila nakita ang paglitaw ng mga aswang mula sa kadiliman. Dahan-dahan itong pumaligid sa kanila hanggang sa maharangan na nito ang lahat ng direksyon. Nang masipat naman yun ni Aling Puring, inabisuhan sila nito na huwag maghiwa-hiwalay. Pilitin din nilang itago ang mga nararamdaman nilang takot upang hindi sila makagawa ng maling desisyon. Matapos nun dito na rin sumigaw si Mateo kahit labis-labis na itong nanghihina. Huwag kayong matakot! Lalaban tayo hanggang sa kahuli-hulihan ng ating lakas! Manalig kayo! May magandang pupuntahan ang ating sakripisyo! Ngunit pagkatapos nitong magsalita, isang matalas na baging ang biglang umahon mula sa lupa kung saan ito nakatayo. Kagad itong tumarak sa kanyang likod. Ngunit sa sandali na sisigaw na ito, muling tumagos sa katawan nito ang ikalawang baging na umahon. At sa loob lamang ng ilang segundo, marami pang umusli mula sa ilalim ng lupa hanggang sa matuhog na ang bawat parte ng katawan nito. Sinubukan nila itong iligtas, ngunit hindi nila yon nagawang malapitan dahil sa dami ng mga baging na nagsiuslian. Maya-maya pa, pagbalik ng mga baging sa ilalim ng lupa, dito naman kaagad sumugod ang mga aswang. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi na sila nagkaroon ng pagkakataon para maghanda. At ang tanging nakikipaglaban na lamang sa hanay nila ay si Aling Puring na dahan-dahan na ring nanghihina. Nang masipat ito ni Santiago, nagsimula na siyang makaramdam ng matinding takot. Alam niya sa kanyang sarili na hindi titigil ang matanda hanggat hindi sila nito nauubos. Kaya para masiguro ang kanyang kaligtasan, pumwesto siya sa pinakadulo ng kanyang grupo. Siya ang naunang nakipaglaban sa aswang nakaharap niya, ngunit siya rin ang unang makakatakas sa sandali na mailagan niya ang pag-atake nito. Kaya sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban,
Hindi maipagkakaila na siya ang unang nagtamo ng malulubhang pinsala. 2 saksak sa tagiliran mula sa kuko ng aswang ang bumaon sa kanya, na siya namang labis niyang ikinahina. Nang mapansin ito ni Aling Puring, tsaka ito nagmamadaling lumapit sa kanya. Doon, pinaslang nito ang aswang na kanyang nakalaban, kasabay ng pagwika nito ng, Magpakatatag ka, Santiago. Kapag naramdaman mong nanganganib na tayo, una mong iligtas ang buhay mo. Huwag kang mag-alangan. Huwag na huwag kang mag-iisip ng kahit na sino. Ang sabi ko sa iyo, tuso ang demonyong ito. Kapag namatay tayong lahat, gagamitin niya ang ating katawan para mas higit na makapangdaya. Itong hindi natin papayagan. Pagkasambit nito ng manggagamot, kagad nitong iniwan ang pwesto niya. Sinubukan nitong palakasin ang nasa kaliwang bahagi dahil nakikita nito na nanghihina na rin ang mga kamag-anak ng asawa ng yumaong buntis. Akala niya magagawa itong mailigtas ni Aling Puring. Pero pagkaraan lang ng ilang minuto, nakita niya ang matanda na napuluputan na rin ng baging sa kanyang mga binti at kamay. Sinusubukan niya pa itong putulin, ngunit malayo na sa kanyang pwesto ang sandata. Ang mga tao namang malapit sa kanya, nilalapa na ng buhay ang mga aswang na sumira ng kanilang depensa. At habang nangyayari ito, labis-labis na pagkagalak ang naramdaman ni Hermano. Sinasabi ko sa inyo, kulang pa ang kakayahan ninyo. At dahil yan sa inyong kapangahasan, kayo ay magsisilbing mga manika na susunod sa lahat ng aking kagustuhan. Paulit-ulit itong sinasabi ng nilalang, dahilan para makahanap na rin siya ng pagkakataon para makatakas. At sa muling pagsugod ng aswang na kanyang kaharap, dali-dali niya itong inilagan sabay takbo papalayo. Sugatan man, pinilit niyang kumilos ng mas mabilis upang hindi siya nito maabutan. Pagdating niya sa patag kung saan naroroon ang matataas na talahib, kagad siyang dumapa. At mula roon dahan-dahan siyang gumapang papalayo. Mabuti na lang talaga, hindi siya nasundan kaagad ng aswang kaya nakatakas siya. At nang makarating siya sa parte ng kakahuyan kung saan sila nagmanman, nakita niya ang kanyang mga kasama na isa-isang tinutuhog sa matatalas na kawayan. Pagkatapos nito, itinarak ang mga labi nila sa bakuran bago silaban. Ayon sa kanya, katakot-takot na sigaw ang kanyang narinig noong mismong gabi. Isang bagay na habang buhay niyang dadalihin at magiging bangungot hanggang sa siya ay pumanaw. Ilang minuto pa ang lumipas. Ipinagpatuloy na niya ang kanyang pag-usad dahil sa mga aswang na naghahanap sa kanya. Pagbalik niya ng bahay, kagad siyang nakita ng kanyang asawa sa ganoong estado. Alalang-alala ito, kaya sinubukan itong humingi ng tulong sa kanilang kapitbahay. Ngunit nang akmang lalabas na yun, buong lakas niya itong pinigilan. At sa muling paghaharap nila, kalmado niya itong kinausap upang maliwanagan ito sa kanyang mga gagawin. Mula sa araw na to, wala tayong dapat pagkatiwalaan. Gamutin mo ako sa paraang alam mo. Para sa akin yan ay sapat na. Dahil sa kanyang sinabi, kagad namang sumunod ang kanyang asawa. Paghiga niya sa loob ng silid nila, napabuntong hininga lang naman siya ng malalim habang pinag-iisipan ng lahat ng kanyang mga pinagdaanan. Magpahanggang sa mga oras na yon pinuno, nanatili pa rin palaisipan kung papaano siya nakatakas. Pagkaraan ng kalahating oras, nang malunasan na nito ang kanyang sugat, dito niya sinubukang magpahinga. Ngunit bago pa man niya maipikit ang kanyang mga mata, bigla silang ginambala ng 2 tinig ng dalaga.
Marahan itong kumakatok sa pintuan ng bahay habang tinatawag ang pangalan niya. Subalit imbis na sumagot, pinili nilang manahimik. Hindi sila gumawa ng kahit na anong ingay upang iparating sa nilalang na walang tao sa loob ng bahay. Ayon sa kanya, nagtagal ng halos 2 oras ang mga nilalang bago sila makarinig ng malakas na kumpas ng pakpak sa himpapawid. Pagkatapos nito, tsaka pa lamang bumalik ang katahimikan. At dahil dito, kung kaya't nakapagpahinga na siya ng maayos hanggang sa sumapit ang sumunod na araw. Tumungtong ang 9:00 ng umaga. Nang medyo magaling na siya, napansin niya na tahimik pa rin ang baryo nila. Wala siyang narinig na balita tungkol kay Aling Puring, Mateo, at sa mga kadugo nito na para bang nakauwi yun ng ligtas. Pagdungaw niya sa bintana ng bahay, nanlaki ang kanyang mga mata sa natuklasan niya. Si Mateo, yung asawa ng buntis, ay masiglang nakikipag-usap sa mga taong nakikiramay sa pagkawala ng kanyang pamilya. Wala rin siyang nakitang sugat sa katawan nito na para bang hindi man lang ito binutasan ng mga baging sa katawan. At ang mas nakakagulat pa, kasama rin ito ang mga kadugo niyang kasama rin itong namatay sa tahanan ni Hermano. Masasaya ang mga ito na para bang wala man lang silang pinagdaan ng pait at kalbaryo. Gusto niyang kausapin ng mga ito noon pinuno. Ang kaso inuunahan siya ng kanyang takot. Masama ang pakiramdam niya sa mga ito, kaya minabuti na lamang niyang umiwas habang siya ay nagpapagaling. Pagkaraan ng 2 araw, nagpatuloy ang lamay. Normal ang mga kaganapan. Animoy ang asawa ng namatay na naroon ay ang orihinal talaga nitong kinakasama. Saksi si Santiago sa lahat ng mga nangyari dahil halos nasa harapan lang nila ang bahay nito. Ilang metro lang din ang layo nito sa kanila, kaya sa isang silip lang sa bintana, naririnig na niya ang mga pag-uusap at tawanan ng mga taong nandoon. Pagsapit ng 5 araw, dito pa lamang siya ipinatawag ng kapatid ni Mateo. Napansin kasi nito na matagal na siyang hindi bumibisita, kaya naman ipinagtanong nito kung nasa maayos lang ba siyang kalagayan. Ang anak nito ang nagpadala ng ulat at nung malaman niya ito, inabisuhan niya yon na makipagkita sa baryo upang sila'y makapag-usap. At nang matanggap naman ito ang kanyang nais iparating, kagad itong sumang-ayon sa kanya. Napagkasunduan nila sa likod ng Plaza Magkita, mga bandang tanghali, oras kung saan wala silang ginagawa. Naunang dumating doon si Santiago upang masiguro na wala itong taong isasama. Hindi nagtagal nang makita na niya ang kapatid nito, tsaka na siya humanap ng pwesto. Pagupo niya sa ilalim ng puno, kagad niya itong sinipulan hanggang sa magpang-abot na ang kanilang paningin. At nung magkaharap na sila, bakas sa mukha nito ang labis na pagtataka. Hindi kasi ito makapaniwala na sa dinami-dami ng lugar, doon pa nila napagdesisyonang magkita. Santiago, bakit naman dito tayo nagkita? Ano ba yung mahalagang sasabihin mo? Babaan mo ang boses mo, Rodel. Baka may makarinig sa atin. Kumalma ka lang, dahil sasabihin ko naman sa iyo ang lahat. Nang marinig ito ng kapatid ni Mateo, tsaka pa lamang yun na nahimik. At sa puntong yun, dahan-dahan na itong nagiging seryoso. Alam ni Santiago na gusto nitong marinig ang kanyang parte, kaya hindi na siya nagdalawang isip na ipagsabi ang kanyang mga nalalaman. Bago ko to sabihin sa'yo, siguraduhin mo lang na wala kang pagsasabihan nito na kahit na sino. Ang lihim na ito ay mamamagitan sa ating dalawa at wala nang iba pa. Tandaan mo ito, Rodel, sapagkat mapanganib ang iyong mga malalaman. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, nakita niya ang pagiging seryoso ni Rodel. Hindi ito nakaimik,
Nakatitig lang ito habang naghihintay ng mga sasabihin niya. Pagkaraan ng ilang minuto, dito na siya nagdesisyong ihayag ang mga nalalaman niya. Ang kapatid mong si Mateo ay hindi na ang Mateo na kilala mo. Napatay siya noong gabing umalis kami. Kasama yung iba niyong mga kadugo. Kahit si Aling Puring hindi nakaligtas. At sa aming pangkat, ako lamang ang maswerteng nakabalik ng buhay. Alam kong mahirap itong paniwalaan, pero ito ang totoo. At kung gusto mo ng patunay, nakahanda ako. Kapag abala si Mateo, ilapit mo ang supot na ito sa kanya. Naglalaman ito ng mga pangontra na kinaayawan ng mangkukulam na aming kalaban. May kutob ako na naapektuhan nito ang kanyang mga alipores. Yun nga lang, bago mo ito itanim sa kanya, siguraduhin mo lang na hindi kanya makikita. Dahil kapag nabigo ka, posibleng sa mga susunod na araw, magiging katulad ka na rin nila. Nang marinig ito ni Rodel, kagad nitong kinuha ang ibinigay niyang supot. Bagaman may mga pagdududa, binigyan siya nito ng pagkakataon. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon pa lamang niya inihayag ang katotohanan na tanging siya na lamang ang nakakaalam. Likas na para kay Rodel na hindi basta-bastang maniwala, pero sa estado ng kanyang pagpapaliwanag, tila bang lahat ng kanyang mga sinasabi ay totoo at walang halong kasinungalingan. Bago sila magkahiwalay, inabisuhan siya nito na muli itong makikipagkita sa kanya pag napatunayan na nitong mga sinasabi niya. Dahil sa sinabi nito, taus-puso naman siyang nagpasalamat. Pasensya ka na, Rodel. Sadyang ikaw lang ang taong mapagkakatiwalaan ko sa ngayon. Naway gabayan ka ng Panginoon sa mga gagawin mo. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman itong umalis. Si Santiago naman, mabilis na ring tinahak ang daan patungo sa kanilang tahanan. Pag-uwi niya, kagad niyang isinarado ang pinto kahit terik na terik pa ang araw. Lahat din ng bintanang nakaharap sa bahay nila Mateo ay maigi rin niyang isinara upang hindi siya roon masilip ng mga kalaban niya. Akala niya ligtas na sila sa ganon, pero lingid sa kanyang kaalaman, tinitiktikan na rin pala siya ng kanyang mga kalaban. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, ang hangin sa labas ng bahay ay aligaga. Umiihip ito ng malakas, parang may paparating na unos. Hindi nagtagal, biglang bumuhos ang ulan. Kaya naman ang mga tao sa lamayan, napilitan ng pumasok habang ang iba naman, nagdesisyon ng umuwi. Inakala noon ni Santiago na isang pangkaraniwang pangyayari lang ito, pero hindi niya alam na bigo ang taong inutusan niyang magpatunay sa totoong pagkatao ni Mateo at ng iba pa. Hindi naglaon, nakita na lamang niya itong tumatakbo papalabas habang sumisigaw. At ang masaklap sa lahat, tinitingnan lang ito ng mga tao na parabang pangkaraniwan lang ito sa kanila. Makalipas ang ilang minuto, bago pa man ito makarating sa bakuran ng bahay niya, bumaon sa likuran nito ang ibinatong sundang ni Mateo. Pagbagsak ni Rodel sa lupa, nagpumilit pa itong tumayo, pero naabutan na rin ito ng iba pang mga kasamahan ng nilalang. Doon, walang habas nila itong pinagtatataga hanggang sa bawian na ito ng buhay. Matapos nitong mamatay, ang labi nito ay kaagad nilang ibinalik sa loob. Saksi roon ng mga taong nakikiramay, pero ni isa sa kanila, hindi man lang kumibo. At ang mas nakakagulat pa, parang isang halimaw ang labi na dumaraan sa harapan nila. Dahil sa pangyayari, hindi na muna siya lumabas ng bahay. Kinimkim na lang niya ang lahat hanggang sa tumila ang ulan. At sa pagdungaw niya, nakita niya si Mateo na naglilinis ng mga mesa sa labas, kasama ang kapatid nito. Sa puntong yun pinuno, alam na ni Santiago na kaisa na nila yon. Hindi na rin siya nangahas na muli pa itong kausapin
dahil posible lang malagay sa panganib ang kanyang buhay. Dumaan ang mga araw. Namuhay sila ng kanyang pamilya na nagtatago sa mga taong kakilala nila. Pagkaraan ng 7 buwan, marami nang naghinala sa kanila ng kung ano. Kesyo mga aswang sila, nasisiraan na sila ng bait at kung ano-ano pang mga paninira na walang katuturan. Hinayaan lang naman ito ni Santiago, lalo pat wala naman silang magagawa para mapigilan ito. At sa halip na masaktan, hinarap na lamang nila ang realidad. Kalaunan, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, nagpasya siya na lumikas patungo sa Karatig Baryo. Batid niya na doon magbabago ang buhay nila at tuloy na silang malalayo sa tiyak na panganib. Ngunit ang hindi niya alam, parte lamang ito ng panlalaro ng mambabarang. Walang kaide-ideya noon sila Santiago na palihim na pala sila nitong sinusundan. At nang maitayo na niya ang bagong tahanan, nangyari na nga ang mga bagay na hindi inaasahan. Sa kalaliman ng gabi, habang tahimik ang paligid, muli na naman siyang nakarinig ng mga yapak na papalapit. Sinasabayan pa ito ng mga pag-ungol, indikasyon na hindi pangkaraniwan ang mga nilalang na paparating. Kaya bago pa man mahuli ang lahat, di siya nagdalawang isip na kunin ang sundang na nakasabit sa dingding. Nang mahugot na niya ito, sinenyasan niya ang kanyang asawa na manatili sa kwarto. May ginawa kasi siya roong maliit na lagusan papailalim ng lupa na tanging sila lamang ang nakakaalam. Nang maunawaan naman ito ang kanyang senyas, dali-dali itong pumasok. Pagsarado nito ng pinto, tsaka naman nagsimula ang mga pagpaparamdam ng nilalang. Una niyang narinig ang tinig ni Mateo na sinabayan ni Rodel at ng iba pa. Bawat isa sa mga ito, hinihikayat siya na makiisa sa lahi nila. Ayon pa kay Mateo, Huwag ka nang mahiya, Santiago. Hindi galit sa iyo si Panginoong Ermano. Sa katunayan, matagal ka na niyang ipinapahanap sa amin dahil gusto ka rin niyang mapabilang sa amin. Hindi mo ba alam kung gaano kami nasisiyahan na marinig ang balitang yan? Ngunit sa halip na sumagot, minabuti niyang pakiramdaman lang ito. Isinantabi rin niya ang kanyang emosyon upang hindi ito maging balakid sa nalalapit niyang pakikipaglaban. Pagkaraan ng ilang minutong pagtatago, dito na nito sinimula ng pagsira sa pinto at mga bintana. Ayon sa kanya, para itong mga mababangis na hayop na naghahanap ng malulusutan patungo sa pugad ng kanilang biktima. Maya-maya pa, nagawa ng mabuksan ng isa sa mga ito ang bintana. Kaya ang ginawa ni Santiago, dali-dali siya roong lumapit at nung makita na niya ang kamay ng nilalang, walang pag-aatubili niya itong tinaga. Ngunit sa halip na hilahin itong sugatan nitong kamay, tila bang mas nagpumilit pa rin itong pumasok hanggang sa dumungaw na ang ulo nito. Doon nakita niya ang mabangis na anyo ni Rodel na pilit hinahanap ang kanyang kinaroroonan. Panay na rin ang pag-aangil nito hanggang sa tumarak sa leeg nito ang armas na hawak niya. Bago niya hugutin ang talim, sinigurado niyang napugot muna ang ulo ng nilalang. At nang gumulong na ang ulo nito sa sahig, tsaka niya itinulak ang katawan, sabay sarado ng bintana. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalong nagalit ang mga nilalang na nasa labas. Kung kanina ay umaaligid lamang ang mga ito, sa pagkakataong yun pinuno, sinisira na nito ang lahat. Kaya naman ang mapagtanto niya ito, katakot-takot na pagpaparamdam ang kanyang naranasan. Gusto niya na noong pumunta sa kinaroroonan ng kanyang asawa, pero sa isip-isip niya, mamamatay silang lahat kung yon ay kanyang gagawin. Kaya para mabuhay ang kanyang ina, kailangan niyang magsakripisyo. Pagkaraan ng ilang oras, nanatili pa rin ang tatag ng bahay. May mga dingding mang nabutasan, hindi ito sapat para makapasok sila roon. At kahit anong pananakot nila,
nananatiling matatag si Santiago. Di siya nagpapauna sa kanyang takot dahil kapag nangyari ito, wala nang dedepensa sa mga butas na binabantayan niya. Halos buong magdamag niya itong prinotektahan bago tuluyang lumisan ang mga nilalang. At magmula noon, naging sunod-sunod na ang kalbaryo ng kanilang buhay. Saan man sila pumunta, Pinuno, patuloy pa rin silang sinusundan ng mga ito. Napatid lang din ang ganoong sitwasyon nung magdesisyon silang manirahan sa simbahan. Mag-iisang taon sila roong tumira at nang mawala ng mga pagpaparamdam, tsaka sila tumawid ng dagat. At nang maisakatuparan na nila ito, lahat ng kanilang kalbaryo ay biglang naglaho. Bagaman mahirap ang buhay, kahit papaano'y natutunan na rin nilang makibagay. Hindi nagtagal, sa sipag ni Santiago, naging madali na lang para sa kanya ang lahat. Sa pamamagitan ng diskarte at sipag, naging posible ang pag-ahon mula sa kahirapan. At doon, nagtapos ang masalimuot na parte ng kanilang buhay. Pero magpahanggang sa ngayon, Pinuno, kahit matagal na siyang patay, nananatili pa ring sariwa sa kanyang mga anak ang naging kwento niya patungkol kay Hermano, ang nilalang na tumalo sa bantog na manggagamot na si Aling Puring.